Alrighty. Good afternoon mga ka-team. It's Team Jimlin again. Good afternoon sa tanan. Welcome back sa ating YouTube channel. If you are new to this channel, please do consider subscribing. Hit that notification bell button para every time nga namin upload is isa ka sa mga update. Alright, for today's video mga ka-team is Arangge, Agdas my love. Gusto ra kong suroy. Wala nis plano. So manay, we are going to luwa na muna tuan katong nag-travel adventure mi sa Pintuyan together sa atong mga kauban nga part-timers. Alright, so ami kaadto sa Mayor's Avenue. So manay ato na mo ron, target na mo ni my love. And it is 3:57 in the afternoon. Alright, so suot na namo ni my love ang Dawhan riding jackets. Alright, thank you sa RGZ. Alright, so ride safe na mo and ride safe sa tanang na mga rides karon. Update na lang muna ako, balitan mo lang ako, nagabot na mo dito, mag-drive lang kong sakto. Alright, drive safe mga ka-team. Hindi ka prutas daw, lutag dagat ay wa ko'y ma-feel nga hangin aning jakita. Huwag mo sodangin. Di po digang no? Nga dyan nagkuhan. Gabi iyo kadlaon gamiton. Di katugnaon. Ay. Ang tagay. Gani kay gibadlong ra. Daplin kalsada ng gitagay. Alright. Alright. Famous Wawa Bridge. Nagawag ng ligo ron eh. The famous Wawa Bridge of Liloan, Southern Leyte. Up. May lagi-aado ni Dre. Alright, approaching Liloan proper mga ka-team. 4:32 PM. Time check. Kulbaan no? Ito na ako sumintado may tanan eh. Tadi pagyapon, maragapon. Diba, di nakado siya delikado. You have to blow your horn to warn the other vehicle ng pasaka. Backpack na pod. Let's go! Alright, we are entering Pintuyan na din eh. Sakop ang tingal sa Pintuyan ang Saddle. Alright,
We are in Pintuyan pero patas sa proper. Update na lang po kung balik ng John mga ka-team. Alright. Manayaganan pa doon sa Mount Kaningag. Alright. So dia, this way to Mount Kaningag. So manayaganan pa doon sa Mount Kaningag. 2 times na may nakaana. At I mean 3 times na may nakaana dahil. Tato? Asa mo ka nagion? Asa mo nagion na pita? Adara siguro. Adara. Adara siguro. Di ba one way? I think this is it. Alright, this is it lagi. Mana nih? Oh. Hello. May agianan. Naghanang kuan lagi. Alright mga ka-team, so ano ang Mayor's Avenue pero ay Mayor's Avenue. Mayor's Avenue siguro to. Pero murag nagkuhan. Alright, 5:12 PM. Naabot mi diri sa San Ricardo. 5:12 San Ricardo. Kira? Biyahe. Way foods, no? Alright, safe and sound. Nakaabot. Gipang putol. Nagpang putol. Gipang putol. Tanaw ko na dito. Nangutod sila mga lubi, mga ka-team. I don't know na no. Alright, magdanan. Alrighty. Mau nih, tidak. Kahiun ko. Ako na pwesig pangihis biyahe ron. Driver's motor. Tiga man ba na? Ikaw na. Buhok na ng buhok. Di ba nasa motor? Oh, gusto ko. Karon. Alright, we're done here mga ka-team. So we're going back home na. Pretty ride, safe for us. Hopefully di mo uwan. Diyan nakabok sila. Pito talaga. Sticker.
Dara diri ah. Selamat. Alright. Alright, see. Ka-vlog, alright. Okay, let's go. Alright, so bye-bye na sa Mayor's Avenue. Alright. Alright. Ay. So alright. Wa ta magdahom. Nada nakakita sa atong vlog katong charity ride na to ni Ulysses diri ah. So naka-aerox pod si Kuya. Nawawlan ko paghatag og sticker. So mata natin hatag ang mga sticker dito mga batanon nga nag-chill-chill. Ininom og red wine. Tuba. Hahaha. Alright. So sana ka sign sa progress nga ang atong video is not just dire ragadod dito ragadod sa sugod. Alright, so alright, we're going home. It's 5:58 PM. Oh, isa ka na. Double check sa atas mga gamit na to before ta layo-layo basig natin nakalimutan, di ba? Nara? Okay na? Okay. Check. Alright. No, dapat ta mga ato kog sticker. Nauwa ko sa kailangan tell limit. Ay lang ko na. Ay lang isirado. Basig mapuling ka. Tell we meet again na lang sir. Nawapog ko ni Jag approach. So agi pangutana ko sir kung ako bago na to, kami bago na tong nag-vlog katong bahin sa charity ride ni Ulysses. So nakakita dai si sir. Alright, from San Ricardo to sila. So supposedly daw na ato sila. I don't know kung unsa tong club ang gi apilan ni sir, but supposedly daw na sila to pa-register daw sila, pero unfortunately na sila gilakaw sa bye-bye ba to or something the day before tong charity. So murag gikapoy sila something nga na mo to. Paluto sa nga naman. Wa pa di ka nanawag? Wa pa ka manawag? Wa pa ka manawag? So right, we're currently here sa crossing sa Pintuyan, which is andiri padong is ang ilang ang right side nga area, adan is padong sa ilang proper sa ilang market, and the left side is ang dan padong sa Ginabunan, padong sa Mount Kaningag. Alright, so shout out sa mga grupo dito sa mga batanon, and nataga na tog stickers, and kay Kuya shout out. Sorry wa do ka na matagan ng stickers, kinauwaw ko pag duol nimo, nauwaw ko pag approach na kasi di ka maangay sa mong stickers. Alright, so shout out Kuya, salamat sa paglantaw sa among video. So nakakita rin sa video ito sa atong latest nga vlog katong charity ni Ulysses. Alright, alright, so this time gabi na,
dili na kita ang road, delikado na. So minos-minosa na tong dagan karon para safety ta. Alright.